Green, affordable at reliable solar energy. Ito raw ang hatid ng Nature's Generator, isang kumpanya na nagmula pa sa Estados Unidos. At ngayon, pwedeng-pwede na rin daw ma-experience ng mga Pinoy ang kanilang life-changing solar generator products. So, Nature's Generator is one of the home industry leader in solar and wind product. So, Nature's Generator decided to move here in Philippines. So as of now po, meron tayong branches in the US like in Puerto Rico, Hawaii, Guam, and Mexico. So as of now, meron po tayong isang product na dinesign especially for Philippine market, which provides 230 volts output and solar panels. Idinaos ang blessing at ribbon cutting ng Nature's Generator PH Incorporated sa RAC Warehouse 2, Barangay San Jose, Magalang, Pampanga, nito lamang Biyernes, November 24. Ayon sa presidente nito na si Nathaniel C. Inocencio, ito ang kauna-unahang solar generator na naghahandog ng all-in-one solution. Aside sa affordable ang price niya compared sa mga competitors is all-in-one package siya. So, hindi mo na kailangang mag-set up ng electrical room para i-store yung mga components like yung inverter, charger, batteries. So, all-in-one siya. Pwede mo siyang ilagay sa sala mo, sa kwarto mo, or kahit sa dining area ng bahay ninyo. Kasama na sa pagbili ng kanilang produkto ang shipping, installation, at 1-year product warranty. At syempre, hindi rin daw mawawala ang ipinagmamalaki ng Nature's Generator PH Incorporated, ang lifetime customer support. So we have a dedicated team na mag-a-assist sa mga customers whenever they have any inquiries or if they have any trouble in operating the unit. Definitely, we have a dedicated technical support team and customer service. Samantala, bukod sa makakatipid na sa bayarin sa kuryente, maaasahan din daw ang mga produkto ng Nature's Generator PH sa oras ng sakuna at power outage. Everyone can be at ease na meron laging available na kuryente whenever there's a power interruption or natural disasters like yung mga bagyo, especially dito sa atin. Kapag umulan, automatic wala na kagad kuryente, di ba? So, having this product, wala ka nang iniintindi, wala kang iniisip na, ay, baka mamatay yung kuryente, baka magka-power outage. So, kapag meron ka nitong product na to, at is ka na magagamit mo pa rin yung mga electric equipment mo, at is ka na magagawa mo pa rin yung work mo, at is ka na yung comfort mo, hindi siya mawawala kahit na merong power interruption. Kung nais umano ninyong ma-enjoy ang mga benepisyo ng solar energy, maaaring mag-walk-in sa kanilang opisina o warehouse. O di kaya na may magpadala ng mensahe sa kanilang email address, support@naturesgenerator.com. Bumisita lamang sa kanilang Facebook page na Nature's Generator Philippines para sa karagdagang detalye. Liana Canilao, CLTV 36 News.